Tita G, Titad. Siya nagluto. Wala lang kayo, no? Oh. Sir Roger, iktad, tsaka ano, lechon. Siguro. Wala lang kayo, no? Sitad pata. Yan po. Buro. Para manyaman yan. Yun ha. Uwan eh. Kailalagyan babo ka rin eh. Okay, kapinano niya, lalakon eh. Thanks. Oh. Film for na. May tatas bayo kanya niya na. Kaya may gawin, pinagkabaluan mo? Oo, kontoro. Kaya magkano per square meter yung house? One hour later. Tapos na ba mo kay Yelo, mineral na eh. Wow, wala yung lasa. Kalasing Starbucks. Wala ba may aking buko ba? Wala sa chocolate. Nasaan Starbucks? Babo ko, Diyos! Kaya pa mong yelo, Mineral na. Mineral na. Yan oh. Kayo. Kayo nasa chocolate ka. Awa. Hindi na ni composite. I-vlog tayo guys. Bala sa chocolate. Ayaw na. Lalasang. Pero lasang chocolate. Yaman niya, boss. Puro yung buko niya siya, boss. Ay, Nick. May miglo